At kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717 at tayo po ay napapakinggan siyempre sa DCGB Legazpi, sa Facebook ng DCGB, sa 98.5 OK FM Daet Camarines Norte, 100.5 Boom Radio in Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, and siyempre sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, sa mga listeners po natin, kung may tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline 0939 9040717 0939 9040717 para pwede kayo magtanong tungkol sa inyo mga problema sa kalusugan. And of course, sa mga listeners natin sa area ng Camarines Norte, magkakaroon tayo dyan ng health symposium sa mga taga Paracale. Paracale on. Kailan yon? Ngayong 18. Ngayong 18, Friday po, dyan sa Cowboy Food House in Paracale. O ngayong 18, ngayong Friday na po yan. Opo. And then, on Saturday will be in Pili, Camarines Sur. Sunday will be in Naga City, sa Big's Diner in Naga City. Yan ang mga nating schedule. And of course, on November 26, dyan tayo sa Masbate, 9 a.m. sa BM ba to? Resto Bar and Catering Service in Masbate. Sana ay maganda yung panahon kasi tatawid ang inyong lingkod sa dagat po. Opo. And also, sa mga taga Legazpi, abang-abang kayo. December 9, magkita-kits ulit tayo. It's a year-end event. 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. That is Friday po. Friday po yan. At December 10 will be in Kasiguran, Sorsogon. December 17 in Daet Camarines Norte, and December 18 will be in Labo, Camarines Norte, sa Hills and Garden. Hello kay Sir John Arnie Ramirez, nandyan kayo sa Mimaropa. Ay grabe, mga taga Bicol, hindi lang tumawid na talaga, nasa ibang lugar na sila dahil dito sa ating mission to help restore the health of people. So hello din dyan kay pa yung nakita ko kanina, Casey Nas. Yan. So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. The best doctor to yourself is you. Tandaan po natin, hindi pwede natin iasa na lang lahat kay Doc yung ating mga karamdaman, katulad ng napakadami na may sakit, ang daming iniinom na gamot, in the end, kailangan mong mag-dialysis. Sa daming iniinom na gamot, ayun, sira ang kidney. Kanina pa lang, may tumatawag sa akin. Sa daming iniinom na gamot, pinapapamili na raw siya kung kidney transplant or dialysis. O, nako. Pag ikaw nagpapadialysis, pati ang kabuhayan ay dinadialysis. Kidney transplant, hindi ka nakakasiguro. O, di ba? So, ganon kahirap ng buhay pag hindi tayo marunong mag-alaga sa ating mga katawan. O, yun isa naman daw, galing sa ibang bansa o ayun na stroke na at a very young age. Buti na lang daw, nakauwi pa dito. Nakauwi pa dito sa Pilipinas. Sakalain nyo yan. Hello kay Ma'am Michelle Biescas.
O, ayan, yung mga sakit ng mga OFW na tinitiis sa abroad dahil naghahanap buhay para sa pamilya. Pero yan, kung hindi ka maingat, dapat yung mga nagtatrabaho, yung mga kayod marino, maingat sa health, maingat sa lifestyle. Kasi nako, baka sa sobra nating sipag, sa hindi tayo nag-iingat, baka anong abuti natin sakit. Di ba katulad niya ni Ma'am Michelle Biascas na dating OFW, anong nangyari? Nung pag-uwi dito, puro na po sakit. Buti na lang na nakinig sa ating programa, kaya yun na natulungan din siya. Hello, Ma'am Wenilyn Prieto. Okay? So, ingat-ingat po tayo sa mga listeners natin na visit CMD offices, magpa-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problem at experience po ninyo. I-experience nindo ang kagandahan ng ating product na hindi kailangan masira ang inyong mga kidney, hindi kailangan humantong sa pagdadialysis kung marunong kayo. And of course, for those people na mga acidic, makinig nga kayo dyan sa akin. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Ito yan, simptomas ng taong acidic. Madaling mapagod at manghina sakitin. Lahat ng may sakit, acidic po kayo, tandaan nyo yan. Maraming aray sa katawan, organ failure, madalas magkaroon ng mga infection, lagnat, sipon, UTI, tonsillitis, anong nangyayari. 'Di ba? May mga bukol, tandaan, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, ay mabubuhay na sa ating katawan. Yun ang ayaw ko talagang mangyari sa akin, lalo na yung mga nauna, yung mga tita. Ayan, yung may tita ako, may pinsan ako, ilan na yung namatay sa cancer at a very young age. Kaya before, nasa 43 ako, feeling ko I was on my 60s already. So dahil sa pain ko, sa sakit ng ulo, akala ko yung cancer nasa ulo. Nasa ulo. Ay, salamat sa Diyos. Eto ngayon, because of Power Trio, ako ngayon ay alagang Power Trio. Kaya ang daming nagugulat. Sabi nila, ibig mo sabihin, ma'am, sa edad mo yan ay wala ka pang iniinom na gamot na synthetic drugs. Wala na po, pero dati marami. Wala na ngayon, natuto po ako. Hello, Ma'am Floriden Kalimlim and Ma'am Yols May. Nanonood siya nasa Riyadh. Alam mo, Ma'am Yols May, pag umuwi ka dito, dapat pag bumalik ka dyan, dapat may dala kang negosyo, CMD. Power Trio, CMD CBF at ang ating Cell Bio Juice. Okay? So, yun kanina, ina-advise ko doon sa yung anak daw niya. Tingnan mo, pag hindi maingat ang mga younger ngayon, yung mga nanay, na-restore na yung health dahil gumamit ng ating Power Trio, ayan na ngayon yung mga anak na mga matigas ang ulo. Lifestyle. Nagtrabaho sa Manila, nagtrabaho sa abroad, anong naging lifestyle? Di ba? Oo, katulad nun, meron na akong pinapadalan din nasa Dubai. Nasa Dubai yun. Oo, actually dalawa yan na volume, mag-order, Dubai po sila. Kasi na-prove nila na napakagaling ng ating produkto, the Power Trio. Kaya every time na merong umuwi, isang box ang order nila. At tingnan mo yung mga taong, yung mga Pilipino na nagkaroon na ng mga problema sa abroad, dahil siyempre, lifestyle, nagkaedad na. Pero ayun ngayon, na-prove nila na napakaganda talaga ng ating Power Trio. Tried and tested po yan. Okay? So, ulitin ko sa mga listeners natin, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Para sa inyong lahat, gusto ko kayong i-inspire mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Pakinggan muna natin, isa rin to, OFW, opo, na
Sabi niya nga, wala rin nangyari sa ilang taon niya pag-OFW. Ayan ngayon, nasa HCI base, isa na sa matinding leader ni Health Code International. Dito siya talagang nakita niya yung pag-angat niya dito nang nag-join siya sa Health Code International. Kaya doon sa mga OFW, pagod na kayo, katatrabaho sa abroad, o diba? Join our group. Doon sa mga nahirapan sa buhay, gusto magkaroon ng dagdag na kita, ay nako, I tell you people, there is hope in the Philippines. Connect to us, okay? Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Eto, pakinggan po muna natin. Okay, good morning sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Fontana Villa in Clark, Pampanga dahil mag-attend kami bukas ng National Executive Convention ng Health Code International, and this is nationwide. Nagdadatingan na yung mga delegates natin. And of course, nandito mismo sa aking harapan isang dating OFW for 8 years daw. Pero bakit nag-decide siya na nandito, mag-join siya sa Health Code International? Of course, syempre na-attract man muna siya sa product. Si Mr. Edgar Torres, ang isa nating napakasipag, aspiring for Empire Diamond dito sa Health Code International. Nakita ko talaga yung kanyang galaw, yung kanyang direction dito sa ating negosyo. Pero Sir Edgar Torres, ano yung experience mo na? Doon muna tayo sa product. Kasi yung mga tao talaga, sabi nga, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. So, bakit ka na-attract mag-join dito sa amin, Mr. Edgar Torres? Mag-greet ka and then yung product testimony po. Hello, good morning po sa lahat po ng nakikinig sa mga oras na ito. So, ako po si Sir Edgar Torres, taga Gumaca, Quezon, isang OFW. Bali, 8 years in po ako sa abroad, po. So, na-join po ako dito sa HCI BIS dahil po sa isang napakaganda po na nangyari. Unang-una, nung ako po ay galing sa abroad, so pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, so napakarami na rin po na mga sakit yung dala ko. Unang-una po talagang acidic po ako, tapos mataas din yung cholesterol. So, talagang sabi ko, bakit gano'n? Kasi nga, nararamdaman ko parang nananakit lagi yung katawan ko. So, yung balikat ko, halos yung kamay ko, hindi ko maigalaw kapag ako yung nagmumotor. So, ngayon, yung misis ko, si Ma'am Jocelyn Bunhi, so, bali na-introduce na sa akin yung, HCI CMD, yung CMD product, at parang, so binasa ko muna, so nakita ko doon talagang mayaman pala ito sa mineral. So, sinearch ko sa Google at nakita ko doon talagang kailangan pala ng mineral ng ating katawan. So, doon, nag-try na ako. So, 10 drops, 3 times a day, sa 1 glass of water. So, unang inom ko pa lang, parang naramdaman ko, parang lumakas yung pakiramdam ko. At mga ilang araw, parang yung nararamdaman ko ay yung pananakit ng aking balikat, ng aking braso, so nawala na. At yung pagiging acidic ko, parang nabago. At isang araw, yung nanay ko ay bigla na lamang siyang inatake ng stroke. So nagulat na lang po ako kasi nga umaga noon, so 4 a.m. So ako po ay nagising yung anak ko na isa at nagpapatimpla ng dede. So mga 4 o'clock po yun in the morning. Tapos nakita ko na yung nanay ko ay nakaupo siya, parang nakahandusay. Tapos hindi siya makagalaw. Sabi niya sa akin, anak, hindi ako nakakakita. At nangihina ako, sabi niya. So, ano po ba nangyari sa inyo? So nakita ko sa kanya, para sabi ko, parang na-stroke si nanay. So dahil po doon ay mayroon po kaming stock ng ating power trio, yung CMD, yung CBF, saka Supreme Diyos. So ang ginawa ko po, so kumuha pa ako ng CMD at pinatakan ko po siya sa dila ng 3 patak sa ilalim ng dila. So every 30 minutes gano'n ang ginagawa ko. So hanggang sa parang medyo okay yung kanyang pakiramdam. So dahil doon, sabi ko, napaisip ako kasi nga yung tatay ko namatay po gawa sa stroke. Ay sinugod ko sa ospital, 1 linggo lang nawala na.
So sabi ko sa isip-isip ko ay siguro matutulungan ito ng produkto ni Health Code International. So yun, take ko po sa kanya yung Power Trio product po. So siya po ay kalahati ng kanyang katawan patay, so hindi maigalaw. Tapos hindi siya makakita ng maayos, malabo yung kanyang paningin. So sa pag-take po niya ng nung Power Trio product, yung CMD pinatake ko sa kanya 100 drops a day. Yun ang inuubos po niya. Tapos 10 tablets 3 times a day ng ating CBF. Tapos isang Supreme Juice. Tapos nilagyan ko pa ng lemon. Yung juice, yun yung tinitik niya sa umaga. In 3 weeks po. So himala. Sabi ko, amazing product. Bigla lang pong bumalik yung sigla ng katawan ng nanay ko. So naikilos na po niya yung kanyang kamay, yung kanyang paa, tapos yung paningin po niya naging clear na po. So sabi ko, amazing pala itong product ni Health Code International. So doon na po ako nag-decide na talagang seryosohin po yung business ni HCI CMD po. Ayan, ang galing ng kanyang kwento. Pero I know, Sir Edgar, na 1 year ka na dito sa Health Code. Almost 1 year. Marami ka na rin na-experience na iba-ibang health problems na tulungan ng ating product. Kung yun ang dahilan bakit kami nandito kay Health Code, dahil sa product, yung benefits ng product sa health ng tao, yun din ba ang dahilan bakit nandito ka? Opo, yun din po yung talagang dahilan ko. Kasi nga, napalaking benefits sa ating kalusugan yung produkto ng Health Code International. Okay, so ayan po, when it comes to product testimony, yun din ang pinanghawakan ni Sir Edgar Torres. Sir Edgar, go for the mission. Thank you for joining us. At alam ko marami ka pang mahabang kwento, pero at least you started it with your family bago ka nag-share sa mga tao. Ayan po, si Mr. Edgar Torres. Ayan, grabe, diba? Sa mga listeners natin, nakalain mo yung nanay niya na-stroke. Buti na agapan niya. Maya lang daw ay natuwid. Kaya doon sa may mga hypertension, wag kayong magpabaya. Dapat nagsi-CMD na kayo. Lalo na kung ang iniinom nyo ay CMD, CBF, at sabayan na rin ng ating CR juice, yung pang-detox. So katulad ko, syempre, senior citizen, may time na nararamdaman. Alam niyo po ba na ang katawan natin nagkukwento sa atin? Nagkukwento po sa atin, there is something wrong. Kaya hindi na ako basta-basta nagkakasakit. Kasi pag naramdaman ko na iba, sabi ko parang something is wrong, ay dagdag lang ng patak, ng CMD, dagdag ng CBF, mag-detox, kumain lang ng mga natural. Yan, mapansin mo yan, maramdaman ko, okay na naman ako. Kaya doon actually may mga, yan nga, minsan sabi ko may mga staff ako na bakit hanggang ngayon sakitin kayo? Diba? Kayo ilan yung edad nyo? Diba? Nasa mga, sabihin natin na wala pang ang 30s. Ako, 62. Dahil natuto ako. Dati rin ako hindi maingat. Nung bumagsak yung health ko, doon ko na-realize ko. Iisa lang pala yung aking katawan, napabayaan, diba? Iisa lang pala. So, yan, minsan tayo, kailangan mo ng masira tayo. Kailangan mo ng masira yung health natin bago tayo matuto, diba? Kailangan muna na ma-experience mo na marami ka nang iniinom na gamot bago ka matuto. Buti na lang na dumating ang CMD sa aking buhay, lalo na it's Power Trio na po ngayon. Power Trio na po ngayon, kaya hindi na tayo basta-basta nag-worry about health. Pwede nyo nang sabihin na age is just a number. Kung kayo ay umiinom ng ating Power Trio. Congratulations doon sa mga bago kong tinrain na gawin ang negosyo ni Health Code International. Sige nga, inaabangan ko yung pag-angat ninyo. Kasi dito po, hindi kailangan na ikaw ay college graduate para umasenso ka, Hindi kailangan. Kung talagang gusto nyong umasenso, join us. Ituturo naman namin sa inyo paano gagawin ang negosyo. Hello kay Ma'am Nancy Pilayo. Ituturo namin sa inyo, sa mga leaders ni Health Code, huwag tayong mapagod mag-share. Share the good health.
share the business side ni Health Code International. Dahil sa ngayon, going 19 years na po tayo. 19 years ang ating company with amazing product. Hindi lang health. Basta ito, madalas sabihin ko, when it comes to health, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. Pati sa COVID-19, maraming na COVID. Nako, alam nyo ba, power trio lang ang katapat. Marami tayong minanage yan. And of course, yun, maraming mga due for operation, na-save sa operasyon. And of course, ngayon, marami na ordinary people now earning extraordinary income. Hello kay Ma'am Cecil Diezmo, ang ating ZMD Center dyan sa Pili Camarines Sur. O yan, kita-kits tayo kasi nandyan kami on Friday. On Friday. Ay, di pala Friday. Friday nasa Paracali ang iyong lingkod and Saturday nandyan sa Pili Camarines Sur para sa ating event, year-end event, pero first event sa Pili Camarines Sur. Hello kay Ma'am Josephine Lozano Racho. Ay, yes ma'am. Sige, invite mo lang ako sa lugar mo pagkaya ng schedule natin na makapag-present dyan sa inyong area. Natutuwa ako dun sa kwento mo na yung anak mo ay nagkaroon ng problema, nagkasakit at akala niya mamamatay niya. Akalain mo yun, nagbibili na raw. Nagbibili na sa kanyang kapatid na pag-birthday niya ni mama, i-greet mo na lang ako. Siguro feeling niya, kukunin na siya ni Lord. Buti na lang may CM dito si Ma'am Josephine Racho. Pinainom daw niya. Alam mo yung ginawa daw niya? Ang ginawa niya ay isang 30 ml CMD. Hinalo sa tubig, yun ang pinapainom niya. Tapos yung mga ugat daw na umano na, lumitaw na yung mga ugat, pinagtiyagaan niya, maya-maya lang ay na-restore yung kanyang anak. Kaya yung anak niya ngayon, CMD lang talaga, CMD. Hello kay Maria Nieves Obligar. Yan ating mga masipag na distributor, center natin dyan sa taas ng Kamalig Market. Okay? So, ang bilis ng ating oras. Dito na muna tayo. By the way, mga taga Paracale, kita-kits tayo dyan sa Paracale. Ngayong Friday. Friday po, doon sa Cowboys Food House. Opo, ngayong Friday yun, Friday. And Saturday will be in Pili, Camarines Sur. And Sunday in Naga City sa Big's Diner in Naga City. Okay? So, eto ngayon yung ating mga outlet. Pakinggan po natin. Okay, para sa mga pangangailangan nyo ng ating produkto, bumisita lang sa mga CMD centers. Diyan sa area ng Camarines Norte sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front, Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego-Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. At sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil Binanuhan, Karamuan, Camsur. Ma'am Cecil Diezmo at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Durcher Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur.
CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. In front, Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan po si Ma'am Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma, San Roque Bato, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, si Amdistaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, at sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Procto Inang Pilar, Sorsogon. CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Meron po dyan sa CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugos, Sorsogon City. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Nandyan din po si Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Now sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. TMD Center at second floor, Center Point Building, atap 711 Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. M.A. Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware. CMD Center sa Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, nasa taas lamang ng DM Mixers Paint Center. Mr. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa second district of Albay, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Ayan, Mr. Rafael Esquilador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo, Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3, Itba, Manito, Albay. Of course, yung aking center sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagaw Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Hello kay Ma'am Lilibet Jacinto and Ma'am Joy Alegre. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, BM's Barrio, Legazpi, Lisa Longasa. 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Andyan din si Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Diyan sa Val Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Andyan din po ang CMD Center sa taas po ng Kamalig Market. Si Marilu Ariola Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Refugios Drugstore, Pantao, Libon, Albay. Sonia Pereña, ground floor,
Kamalig Market, Rexy Sardenia, Sardinas Store beside LBC Office Center ng Ginobatan, Ami Canseco, Kaya Boardwalk Service Center Market Site Uwa, Susi Dizon, Uchapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Pulangi at sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, CMD Office at second floor, Kililan Building, San Jose Street, Donaw, Ligao City beside PNB Ligao, Nea Pasinos, San Francisco, Ginobatan, in front Ria Cable TV Office. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas Albay. Hello kay Ma'am Lilibet Jacinto. Diyan pala sila sa Bagong Barrio, Pandi, Bulacan. Okay? So ayan, abos yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig, sa mga nagsusubaybay sa Facebook, saan man kayong Facebook nakasubaybay. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.